Ang git. Mmm. Wow. Sarap. Hey guys, si Vanjo Merano ito ng panlasangpinoy.com. Nandito ako sa Pilipinas. At good morning. Good morning Pilipinas. Eto, almusal muna tayo. Kagabi pa lang iniisip ko na magluto ng sinangag. At pagkatapos yan, magluluto ako ng tuyo at ng danggit. Gusto nyo ba yon? Tara, samahan nyo na ako. At ng tuyo. Ayan, ito'y lapad. Tuyong lapad, kung naman ibig sabihin yan. At ito yung danggit, yan, boneless danggit. Ipiprito natin ito maya-maya, pero lutuin muna natin yung sinangag. Ito yung garlic fried rice. I'm sure pareha tayo ng paraan ng pagluluto. So, sa paggawa ng garlic fried rice, syempre, gagamit tayo ng bawang, no? Ayan, kukunin ko muna yung mga gamit ko. Nandito yung kutsilyo. Kailangan ko rin ng gloves para hindi na ako maghuhugas. So, ito yung bawang. Ginagawa ko dito sa bawang, pakrush lang natin para mahiwalay. Pagkatapos niyan, isa-isa nating ikakrush yung bawang para matanggal yung balat nito, no? Kung meron kayong almeres, yung mortar and pestle, mas madali yan. Pero gusto kong ipakita sa inyo yung manual. Ayan. So, kunyari, ito na yung, yung cloves. Gumagamit ako ng kutsilyo. Pinipress ko lang. Ayan. Para mag-crack. At makrush. Ayan. At pagkatapos, tatanggalin na natin yung laman. Separate na natin yung balat. Kukuha ko ng lalagyan para malinis. Ayan. So, ikakrush ko lang muna to, ha. Pagkatapos niyan, ire-ready na natin yung kanin. Siyempre, kailangan natin ng leftover rice. So, ito na yung ating leftover rice, ha. Pinakamaganda pa rin, kaning lamig. Kung magluluto kayo ng bagong kanin at isasangag din nyo, at medyo mainit-init pa, I suggest na maghintay muna tayo para maging medyo matigas na yung kanin. At yung tipong hindi na to nagkakadikit-dikit sa isa't isa, yun yung perfect na sinangag. At huwag kayong gagamit ng medyo malagkit na klase ng bigas kapag magluluto kayo ng sinangag. Okay? So, mamaya ipiprep ko to. Itutuloy ko lang muna yung pag-prepare dito sa ating bawang. At pagkatapos, lalabas muna tayo. Doon tayo magluluto sa labas para hindi masyadong mangamoy dito sa kusina. At ito nga pala, ang aking munting kusina dito sa Pilipinas. So, kitang-kita ninyo, no? Unlike yung mga videos na ginagawa natin, na ginagawa ko dun sa bahay namin sa Chicago, dito sa Pilipinas, napaka-simple ng kusina, pero napaka-functional naman. Isang galaw mo lang, tipong ganyan-ganyan ka lang, di ba? Nandun ka na sa isang bahagi, makukuha mo yung mga kailangan mo. So, ito. Tuloy ko lang muna to, at pagkatapos, balikan natin yung rice. I-prep na natin yung rice. Yan, pinakamaganda dyan itong bawang. Kung kaya ninyong hiwain ng maliliit na peraso. Simple lang naman eh. Imi-mince lang natin yung bawang. Medyo matrabaho ng konti. Pero kapag nag-practice kayo na nag-practice, magiging madali na to. So, yan. So, ulit-ulitin lang natin ito hanggang makuha na natin yung desired na laki ng hiwa. Gusto ko ngayon medyo maliliit ng konti. So, itutuloy ko lang to. Pisin ko lang to. Halaki lang natin. Yan, malinis naman yung kamay ko. So, siguraduhin natin na naglinis kayo ng kamay, ha? Bago ninyo gawin to. Yan, ready itong garlic. Okay, itong bigas naman. Itong kanin. Kanina pa ako bigas ng bigas, eh. Bigas na ako ng kamay. Pagdating sa pag-prep ng kanin, ang ginagawa ko dito, pinaghihiwalay ko muna to sa isa't isa. At kinakamay ko. Pero, sa pagkakataon ngayon, syempre gagamit tayo ng gloves. Nandito na pala yung gloves ko, nilabas ko na kanina. Pag wala kayong gloves, magugas lang kayo ng kamay mabuti. Nang sa ganun sigurado tayo ng malinis na malinis. Para lang maiwasan natin yung contamination. Importante yan. Hindi lang naman tayo kakain ng niluluto natin. Di ba may ibang tao pa. So ito. I'm sure ginagawa nyo rin. At sa akin, ito yung pinaka-shortcut, ha. Tingnan yung gloves, oh. May dumidikit pa. So ayan. Medyo maliit yata itong gloves na nabili ko. Hindi masyadong kasya sa aking kamay. Yan. Alam nyo ba ibig sabihin kapag malaki kamay? Malaking kamay. Okay, go. Ito na. Simple lang yung ginagawa ko dito, no? So, ito yung ating kanin. Bago ko i-mash, actually hindi ko talaga ito yung ma-mash ng mash na mash, ano? Paghihiwalayin ko lang. Maglalagay na kagad tayo ng asin. Yan. So, yung asin ng sinangag. Yan yung nagpapalasa rin. Asin at garlic lang naman yung ginagamit ko at syempre yung mantika na pamprito. So, once na nalagay na natin yung asin, balik ko lang dito sa lalagyan. Medyo cramp dito sa kusina. So, yan. Diba?
Paghihiwalayin lang natin gamit ang ating kamay. At kitang-kita nyo naman yan. At once na ready na to, iluto na natin. So, lalabas na tayo dun sa gilid ng aming munting tahanan para magluto ng sinangag na kanin o ng garlic fried rice. At syempre, sino pa ba ang hindi ma-excite dito sa tuyo? Ayan. So, yan. Yung tagahawak ng camera ko ngayon si Mrs. Di ba? Ano, excited ka na ba sa sinangag at sa tuyo? Opo. Opo, nakikigaya ka na ha. Maloko, no? Pati ako ginagaya na pati yung boses. Isa pa nga? Opo. Uy, magsalita ka naman. Nahihiya ka na. Anong gagawin natin dito sa sinangag? Lutuin na muna natin yung sinangag, tapos lutuin na natin yung isda. Umpisahan na natin. O siya. Sige, umpisa na natin. Lokon to. Go! Ayan, okay na to ha. So, iaayos na natin yung mga gamit. Pagkatapos, iluto muna natin itong sinangag. At ito ha. Ito ulit teaser. Yan yung tuyo. O, diba? Ang bango-bango. Yan. Sino sa inyo ang mahilig kumain ng tuyo? Mag-comment lang kayo ha. At ito naman yung danggit. Siyempre, walang kamatayang danggit. Isa din to sa mga paborito ko. Yun nga lang ang problema, I'm sure problema nyo rin ito, no? And sabihin nyo lang kung nag-agree kayo sa akin, ha? Kapag yung ulam natin ganito, itong kanin, ang dami ng ulam mo. Taubagad to, di ba? Agree ba kayo? Kulang tong kanin, ano? Tapos isasaw-saw pa natin yung pinirito nating tuyo mamaya at dangkit sa suwang maanghang. Maraming sili. Oh, sarap niyan. Kaya tara, umpisa na natin magluto. Ayan, so ready na tayo magluto ng sinangag na kanin. Meron ako dito ng lutuan. So ito yung portable na lutuan natin. Ito, iba't ibang klase ng ingay ang maririnig ninyo dahil nandito kami sa labas. Nasa gilid kami ng bahay. So, kayo na ba na magpasensya? First and foremost, ito muna. Buksan muna natin itong stove. Siyempre, kailangan natin ng init. Silip-silip muna. Medyo matagal mabuksan ha. Iyon. Sa wakas. So ito, nilagyan ko na ng mantika itong ating wok. Yan, pwede kang gumamit na kahit anong lutuan. Masaya, nilagyan ko na ng mantika beforehand. Ito na yung kanin at ito na yung garlic, yung bawang. So, hintayin lang natin itong uminit. At ito guys, so kapag nagluluto kayo ng sinangag, napakabilis lang nito. Basta tamang-tama lang yung mantika. Kapag dinamay ninyo, medyo magiging oily yung kanin, sayang naman. So, konting mantika lang muna kung sa tingin ninyo na kailangan pa nating dagdagan. Sa kalagitnaan, pwede naman tayo maglagay. Konting-konti lang kung medyo talagang dumidikit na yung kanin dun sa ating lutuan. Ayan, so hintayin lang natin na uminit. Isa pang technique. Kailangan mo paglagyan ito, malinis naman dito sa baba. Ito ano nalagay. So, habang niluluto natin ito, habang iniinit natin tong oil, kung ayaw nating masunog kagad yung bawang, pwede na nating ilagay habang iniinit pa lang. Ang mangyayari kasi dito, sabay na maluluto o sabay na iinit yung oil at yung bawang, kaya makikita natin na unti-unti dito magba-brown. So okay lang, di ba? Yan. At habang ginagawa ko to, ayun, naglilinis ng sasakyan yung kapitbahay namin. So rinig na rinig yung vacuum cleaner. Pero sana marinig nyo pa rin ako habang nangyayari yan. So tingnan niyo to, di ba? Ito gusto ko sa Pilipinas eh. Mamimiss ko yung iba't ibang mga sounds. Diba? Hindi ganun katahimik pero diba, parang Mandela, ayoko na kumanta. Pero diba, iba't ibang ingay, iba't ibang mga sounds ang maririnig ninyo. Nandyan yung aso na umaalulong, nandyan yung tricycle na padaan-daan sa harap ng bahay mo, biglang may sisigaw ng taho. Pagkatapos may magchichikahan sa harap ng bahay, diba? Yun ang masaya. Yun ang nakakamiss sa Pilipinas. Kayo ba namimiss yung mga ganyang mga ganyang ingay, ganyang tunog, yung mga kaibigan na natin nasa abroad, di ba? Nakakamiss kasi sa Amerika, di ba, tahimik na tahimik. Dito, wow. Wow talaga. Ayan, so, pansinin nyo okay na to, di ba? Hindi siya masusunog kasi habang umiinit yung mantika, naluluto yung bawang ng unti-unti. Kapag ininit natin yung mantika ng todo-todo kaagad-agad at nilagay natin yung bawang, ang tendency nun, yung outer part ng bawang, magba-brown. At eventually magba-black na yan, ibig sabihin sunog na. Pero yung loob hindi pa naluluto. So, diba? So, ayan. Okay na to. Kukunin na natin itong ating kanin. Since guys, itong kanin natin, di ba na-prep na natin to. So,
Okay na to. Ididiretso na natin. At bibilisan natin bago masunog ng tuluyan yung ating bawang, ha. So, yan. Gagawin ko ngayon, hihinaan ko na tong apoy. Lagay natin sa mahina. Baba ko uli dito. At tuloy natin yung paghalo. Alright. O, diba? At alam nyo, dito sa Pilipinas ngayon, medyo makulimlim. Kanina, ang taas ng araw. Pero maulan pa rin eh. At sobrang init. Di ko maintindihan. Sobrang humid, sobrang init. Pagkatapos sa hapon, biglang uulan na lang. So, ayun, iba yung pakiramdam. Parang magkakasakit ka. Pati nga din yung mga kasama namin dito eh. Tinatanong ko kung talagang natural. Sila din daw, hindi makapag-adjust minsan. At nagkakasakit din sila. So, hindi lang kami. Kaya sa inyo na balak magpunta sa Pilipinas at this time, July, August, ayan. Maulan, mainit, so be ready. Pero syempre, iba pa rin dito sa Pilipinas, masaya. Yan. So, yan lang yung sinangag natin. Ang ginagawa ko dito, habang sinasangag ko to, syempre hahalu-haluin natin para pantay yung pagkakaluto. Mga 3 to 5 minutes lang yan para maluto ng tuluyan. O, diba? Ganyan lang kabilis. At tingnan nyo, kaya ko siya hiniwa ng maliliit yung garlic para ma-distribute habang sinasangag natin. Kaya nakikita ninyo ngayon, meron tayong mga roasted garlic na mince, no, na nakakalat dito. Para pagkakainin na natin to, bawat subo natin, sigurado may kasamang bawang. Para sa inyong mga garlic lovers out there, di ba? Mas mag-i-enjoy kayo. At isa pa pala, yung mga numuong kanin na yan, ipipress lang natin o pipit-pitin lang natin ng konti hanggang sa maghiwalay-hiwalay. Hindi ko kanina masyadong napaghiwalay nung ginagawa natin to manually eh. Pero may pagkakataon pa tayo para i-ayos yan habang niluluto. O yan, okay na to. Ready na tong garlic fried rice o yung sinangag na kanin. Iluto naman natin yung tuyo, pati na rin yung danggit. May paborito mo ba yung danggit? Oo naman. Oo naman. Ang tipid na magsalita. Oo naman. Paborito ko ang danggit. Paborito mo yung danggit. Anong gusto mong sausawan ng danggit? Ketchup? Toasted danggit. Oh, toasted danggit. Suka. Ay, suka. Akala ko ketchup eh. Biro lang yung ketchup ha. Sino ba nagki-ketchup sa danggit? Ako hindi. Pero kung nagki-ketchup kayo sa danggit, masarap pa. Sabihin nyo naman. Okay? Kaya lutuin na natin yung mga isda. So okay na to. Babalik ako ha. Kukunin ko yung isang lutuan. Turn off muna natin to. At pagkatapos, iaayos ko lang tong naluto na natin. Pagbalik ko, yung kawali naman yung dadaling ko at magluluto na tayo ng isda. Alright! Ready na tong ating isda ha. So, ito. Dami ng langaw na amoy na nila. Lagay ko nga muna yung mantika dito. Ito naman, pagdating sa isda, papainitin ko lang tong pot ulit ha. Itong kawali. Kawali yung gamit natin. Siyempre, sisilipin natin kung may apoy. At naririnig ko naman na lumalabas na yung propane, pero ayan, okay na. Papainitin ko lang to. So, ito na yung ating mga isda. Alright guys. Mantika. Pagdating sa mantika, yung tamang dami lang. Huwag masyadong marami, huwag din masyadong konti. At i-share nyo kung paano kayo naggagawa nito ng danggit at ng tuyo. So, ang gagawin ko ngayon, unahin ko muna yung danggit. Yung tuyo mamaya na. Kasi kapag inuna ko yung tuyo, baka naman malasahan natin sa danggit yung lasa na ng tuyo. So, yan. So, pabayaan lang muna natin ang uminit itong mantika. At ipaparado muna natin si tuyo. Ayan. Kitang-kita natin yung mga tuyo. Ayan. Sanang gumulas ha. Maya-maya marami ng langaw dito. Nag-a-attract ako ng langaw. Ayan, pa isa-isa sila. Yun lang Yun lang yung maano ko dito. Masyadong maraming langaw dahil nga syempre nasa Pilipinas kaya hindi mo maiwasan yan. So, sabi nga nila, deal with it. Kaya yun ang gagawin natin. Makikidin na lang tayo kay langaw. Tapos, ito, tanggalin na natin itong yan yung balot. Ayan. At ayun, may mga tricycle dumadaan, Nakakamiss, hindi pa ako nakakasakay sa tricycle. Siguro mamaya, mamamalengke uli ako magta-tricycle naman ako dahil coding yung sasakyan na gamit namin. So, makapag-jeep, makapag-tricycle. Nakakamiss na. Yan, habang umiinit, yan. Tingnan lang natin. At pagkatapos, pwede na natin ilagay yung danggit. Kahit pa isa-isa lang. Pero since maliliit yung danggit, diba? Natakot naman ako kasi pag biniglahan natin, baka masunog na agad. So, gagawin ko, diretso ka na muna habang umiinit yung mantika. Mabilis lang kasing maluto itong danggit, as in, sobrang napakabilis lang. So, yan. Iprito natin. Layo ka ng konti, baka matalsikan ka, ha?
sayang yung kutis mo. Diba? Bango. Bango, no? Sarap kainin ito. So, may mga kapitbahay nakatingin sa atin ngayon, no? Sarap ng danggit. Gusto nyo kumain? Kain tayo mamaya. Yan. Wow, ang bango. Ang bango-bango. Diba? Ayan. Yan, mabalita rin na natin. Bango. Diba? Sarap. Oo. Yan. Dito sa subdivision namin, may mga umiikot na ng L300 na van. Yan yung pinaka-jeep sa loob. Kaya makikita ninyo kanina humito sa harap. So, yan. Masyadong busy yung kalsada dito sa harapan namin. So, yan. So, pabayaan lang natin. Tingnan lang natin. I-adjust ko yung heat ng konti. To medium para maayos. Ayan. O, diba? At pagkatapos yan, tatanggalin na natin to. Iubusin na natin iprito to. Ang bango, oh. Alam nyo ba itong danggit? Sinusubo ko ng kahit na walang kanin. Ang sarap eh, parang chicharon, malutong. Kahit wala nang sausaw sa suka, okay pa rin. Kayo ba, ginagawa nyo yun? O gusto nyo may suka muna? O diba, iba-iba tayo ng pamamaraan sa pagkain ng danggit. Iba-iba tayong preference. So to, halos okay na to. Baka masunog na ng tuluyan. Kukunin ko na muna yung danggit. Ang bango-bango, diba? Dahil nga hindi na ako makapag-antay, ito, slide na natin. Yan naman. O, diba? Ito pa, dalawa na lang eh. Gano'n na lang natin. At mainit ha, masakit yung mantika. Kaya sabi ka ng konti may ha, matamaan ka. Okay. Okay lang. Sige, sige. Ayan. Pakita natin kung ano nangyayari. Pagkalagay ng second batch, dahil nga mainit yung mantika, diba? Yung una kasi, syempre, medyo pa-demure pa yun. Dahil umiinit pa lang yung mantika. Kaya medyo matagal maluto. Pero tingnan nyo, diba? Nung nilagay na natin yung second batch, pagkalagay, parang cropek. Nakapagluto na ba kayo ng cropek? Diba, pagkalagay ninyo, mamumukadkad kagad, no? Parang bulaklak ng baga. Yan. Kaya dapat nagbabantay kayo. Kaya habang naghihintay, magkukwento muna ako. Ano bang gagawin ko? Ayun, gusto ko mag-ikot pa dito sa Pilipinas. Nandito kami sa Cavite area right now. Pero ayaw na namin lumayo. Ano bang magandang puntahan na malapit? Cavite area, Metro Manila, ano bang bago na marirecommend niyo? Sabihin nyo naman sa amin para naman mapuntahan na rin, ma-feature kung ano man. Ano bang masarap kainan na restaurants? Meron ba kayong mga restaurants na paborito within the area or within the nearby areas? Para masubukan natin, masampulan. Ayan. Ito, okay na itong danggit. Ganyan ang kabilis. Para hindi talaga masunog. At ayaw natin yung nasusunog yung danggit at pumapait. So ayan, kunin natin kaagad. At ang kagandahan dito na ito yung malilit na danggit. Kaya sigurado tayo talagang malutong na. Ayan na. So sobrang init ng mantika. Ihinaan ko lang ng konti. Tapos yung tuyo naman. At nakita nyo yung mga langaw. Ano? Ayan na. Oh. Boom, Nagpe-fiesta. boom, boom. Diba? Nagpe-fiesta na sila. So ito, ilalagay ko muna to. Alam nyo, ipapasok ko muna to. Sandali lang. Kukuha pa ako ng isang plato. Dahil nga yung langaw, baka langawin to. Sayang, di ba? Pabayaan muna natin na mag-cool down ng konti yung mantika. Iprito na natin yung tuyo. Okay guys, eto naman, ito yung tuyo ha. So mainit pa rin yung mantika. Hindi ko pa ino-on uli yung apoy ha. So eto pa rin yun, yung mantika pa rin na kanina ginamit natin. Kasi sobrang init, ilagay na muna natin yung tuyo. Mamaya i-on natin yung apoy. Pagka, after a few minutes. Ayaw nating masunog kasi kagad eh. Tuyo na nga, di ba? Susunugin mo pa. Ayan. So yun yung tuyo. Ang napakabangong tuyo. Smelly but lovely. Wow. Diba? At ito yung tinatawag din ng lapad dahil nga medyo malapad yung isda. So hindi ko alam kung anong klaseng isda to, kung yung lapad ba ay uri ng isda o talagang malapad lang na isda. So kung may alam kayo, baka description nga lang ano. Ang tingin mo men, siguro ganun. Sabihin mo lang, yung mga aso dito sa kapitbahay na amoy na rin yung tuyo. Ay, bubuksan ko na yung apoy At ayun, nagpipiesta na rin sila. Akala nila makakatikim sila ng tuyo. Mamaya, ubus namin to. Ay, ano pala, no? Bagay pala dito yung may kamatis, no? Yeah. Naku, isang perasong kamatis na lang yung natira eh. Sayang naman. At alam mo, kanina pa ako pinapahirapan itong portable na lutuan natin. Okay, sa wakas. Tama ba? Meron na. Meron na. Pag napasok ako, ibig sabihin meron na. Meron na. Mainit na siya. Hindi ko masyadong kita eh. Yan. Alright. So, itong tuyo, mabilis lang itong maluto. Dahil nga medyo yung mantika ng danggit kanina, no? Katamtaman yung nilagay natin. Kaya
Kaya dito siya lumalangoy sa mantika. Pero okay lang yan. Pinabaliktad lang naman natin yan para maging pantay yung pagkakaluto. Okay? At ayan na, nag-uumpisa ng mga muwi. Ang bango. Nagtatawag na ng army yung mga langaw ngayon, sigurado ako. Papunta na sila dito para mag-fiesta. At ang maganda dito, kapag nagluto ka ng tuyo sa labas ng bahay, imbis na magalit yung mga kaibigan ninyo, no? Kasi sa Amerika, kapag nagluto ka ng tuyo, nako, mga kapitbahay nyo, nakatingin na. Nakasimangot dito, nakangiti. Kasi bango rin sila. Parang tayo, di ba? O yan. So, ito na yung tuyo. Basta babantayan lang natin, ha. Huwag nating papayagan din na masunog itong tuyo. Ayaw nating mag-enjoy sa mapait na tuyo. Hindi na tayo mag-enjoy nun. Tapos mamaya, saluhan nyo ako. Kakainin natin to. Tikman natin. Makikita nyo yung aking reaksyon. Reaksyon namin ni Day kung paano namin kainin itong tuyo. At dahil nga sobrang sabit na kami dito sa pagkain na to. Kain na muna tayo sa loob para hindi tayo langawin. Alright guys, kain na tayo. Meron na tayong tuyo. Ito yung tuyo natin, ha. At ang bango-bango. Ito yung danggit. Ayan. So itong danggit, ito, malutong na malutong. So kakainin natin yan. Sarap. Nga pala guys, si Day. Siya si Mrs. Ayan. At ito, para lang, syempre, pampatanggal lang sa mamaya. May prutas lang. So, para din maganda yung itsura ng mesa, di ba? At ito na yung ano natin, sinangag. Ayan. So, tara kain na tayo. At syempre, may kape. Mainit na kape na umuusok pa. So, maya-maya ako to iinumin para hindi ako mapasok. Alright, so, hindi kain ka muna. Ito yung rice. Lagyan muna natin ng rice. Sweet, no? Baka lang gamin, ha? Thank you. Ayan. Sabihin mo lang kung okay na, ha? Yeah, okay. Ayan, okay na? Okay na. Okay. Masyadong madami. Masyadong marami ba? Ayan, ako din. Magkukuha din ako ng rice. Tapos... Okay lang ba yung ano? Yung dami ng bawang sa'yo? Tama lang yan. Yes. Sarap pag ano, no? Sarap dito sa Pilipinas kasi kapag kumakain tayo ng almusal. Tamang-tama. No, kahit ano, pwedeng bilhin. Punta ka na sa tindahan, di ba? Or sa kapitbahay. Ako sa kapitbahay, ano. Yun na nga eh. Kain na tayo. Sige lang, Gutom kain ka na muna. ako. Kain ka muna, kain ka na dyan. Bango ng danggit. Kain ka na muna dyan. So, ito muna. Bago ako kumain, kuha na ng danggit, okay lang. Kukuha lang ako ng suka. Yung makakain nung ano eh, nung walang suka na sausawan. So, yan. At ito yung brutal. Bakit ka mo brutal? Kasi, nakita mo to, di ba? May suka ko. Sili. Sarap. Ito may sili ako. Yan, o, di ba? Hindi lang dalawa, ha? Kasi ang dami nating siling binili dun sa palengke. Sariwang-sariwa pa. Samantalang kapag nasa Midwest ka, yung mga ganitong sili, nako, Mahal. mahal na, frozen pa, o masira na. Ilang sili kailangan mo? Dalawa lang. Dalawa. Sige. Isa, dalawa. Sa akin, konti lang. Ano lang. Isa, dalawa, tatlo, apat, 6. 6 sa'yo. Eh, minsan lang to, no? At least, diba? Nasa Pilipinas tayo, enjoy na natin. At para mas masarap ka, ginaganyan ko to. Crush. Ayan, diba? Eh, nagmayabang ka lang kapag nilagay mo yung 6 na sili, hindi mo naman dudurugin. Wala din. Ako din, nilagyan ng suka. Sige, nilagay ng suka mo yan. Tabi ko muna to. Yan. O, diba? At, ito pa, paminta. Yan. Diba? Naglagay ka na lang din ng sili. May paminta na. Okay. Dapat pigaan mo mabuti ng sili. O kaya nga, kinuha mo yung kutsara. Mamaya, ako magpipiga. Hindi, okay lang. Sige lang. Kailan tayo. Tapos, ano yung unahin ko? Tuyo o danggit. Habang nagaganyan ka, titikman ko muna itong danggit mo. Kumain ka. Wala, nahulog pa. Sayang, nasa sahig. Tatabi ko muna dito sa gilid. Here. I'll do it for you. Salamat. Sa pangdanggit, ang sarap. Although medyo maalat yung nabili kong danggit, pero ang sarap. Malutong, oh. Sama pa yung ulo ng mga ganun. Okay, kain na tayo. Salamat. Kain tayo. So, itong danggit, masarap to. Sinasawsaw mo sa suka. Pero huwag yung matagal na matagal kasi mawawala yung lutong. Yan. Ay, teka lang. Ito pala. Hindi kami nakahingi ng kamatis sa kapitbahay. So, yung isang pirasong kamatis na sinasabi ko kanina, hati tayo. Pagsasaluhan. Yeah, hiniwa ko lang. So, danggit. Lutong. Sarap. Sarap. Kakamay lang kami.
Wow. Gusto mo ng tuyo? Ikaw na kumuha. Danggit mo na ako. Sige. Ako naman tuyo. Tuyo at danggit actually sabay. Pakipas naman ng kanina pa ako nag-reach bigla ako naging pakipas. Thank you. Ayan. Alam mo dito, nung kailan ba to? Kahapon, almusal naman natin panay. Yun nga lang, hindi kagandahan kasi panay processed meat, no? Tocino, longganisa, tapos may tapa pa. Pero may itlog naman, tsaka sinangag, so okay lang din. Nagluto kasi ako kahapon nung tawag dito, longganisa fried rice. Pagkatapos, bumili lang kami ng tocino at saka ng longganisa dyan sa tindahan. Yun yung ginawa namin almusal. Sarap, di ba? Yun nga lang, syempre, processed meat, nga to, may iba naman tayo. Sarap dito sa Pilipinas, kain ka lang ng kain. Enjoy! Marunong ba kayong kumain ng tuyo? Alam ko marami sa inyo expert, di ba? Tinatanggal muna natin yung scales, no? Tinatanggal, parang ginaganyan ko lang ng daliri ko Yan, para matanggal lang yung balat. At kung sobrang lutong ng tuyo, yung iba, pati yung ulo kinakain, isa ako doon. Malutong tong tuyo pero hindi ko kakainin yung ulo at this time. Kasi medyo malaki yung tuyo na nabili ko. So, ihimayin lang natin. Yung mga aso na kami yung kinakain natin siguro. Kaya tahol ng tahol. So lang natin sa suwang baka. Sarap, no? Kumain ka naman ito, hindi ba? Danggit ka muna. Ako. Paborito kasi niya danggit. Pag may danggit sa harap niya, pati yung tuyo na na hindi na napapansin. Kapag kinain yung ulo ng danggit, yung mata medyo matigas, para siyang pellet. So, ingat lang kayo pag ganun. Sarap magkanin, no? Alam mo ito yung ano ko dito kapag ganito yung ulam natin, napaparami ka ng kanin. Kasi di ba, hindi mo naman maiwasan yung nabili mong tuyo o yung nabili mong danggit medyo maalat. Siyempre, ibabalance mo yun sa suka at saka sa kanin. Tsaka sa kamatis. Tumulo tuloy yung kitna ng kamatis, pero okay lang yan. Tumulo naman sa kanin. So, kainin na natin. Sarap kain mo Oo naman. May kape tayo baka makalimutan mo. Kakakain natin. Yan. Sa amin sa Batangas, sinasabaw ang kape. Oo, sige nga. Na, Sige nga. sa kanin. Batanggen niya saya, matapang yan. Huwag niyong bibiruin yan. Kala niyo, ganyan-ganyan lang itsura niyan, ha? Ayun. Kung meron kayong mga tanong, mag-comment lang kayo, guys, ha? Ako may tanong ako sa inyo. Ano ba mas masarap pang kainin bukod dito sa danggit at tuyo na dried fish pa rin? Baka meron kasi mga specialty sa inyong mga probinsya. Ako kasi laking Maynila na ako, although umiikot-ikot kami sa ibang mga probinsya, nakakatikim kami ng mga iba't ibang klase na rin. So, kanyari, bandang Visayas, may lamayo. Kaya mga tipong ganyan. Sa probinsya ba ninyo, meron ba kayong ipinagmamalaki na dried fish? Mag-comment ka, guys, para naman masubukan din natin. Kasi, hindi nyo natatanong, no? Umuwi na kami ng Pilipinas ng madalas para mag-ikot-ikot, sample ng mga lugar, tikman yung mga pagkain at eventually, sana ma-feature din namin itong mga pagkain na to. Kaya malaking bagay para sa amin yan. Bukas kaya, anong almusal natin? No? Bukas. Mamalengke na naman tayo. Champurado. Sampurado naman. Ayaw Pag mo na maulan. ng ulan. Oo nga, maulan dito sa Pilipinas ngayon. Grabe. Tapos napaka-init, napaka-maalinsangan. Siguro yung proper description. Kahit yung kapitbahay na nandito na, matagal na, nagre-reklamo pa rin. Hindi kami nagre-reklamo dahil galing kami sa Amerika dahil summer din doon. So ngayon sa Chicago, summer, mainit din. Halos ganito yung init pa rin yung alinsangan ng panahon yun na medyo kailangan. Oo ngayon, pagkakaiba kailangan mag-adjust. At sa bawat salita ko, mapansin yung subo ng subo. Bakit daw ako hindi tumataba? Kain ako ng kain. Hindi ko rin alam eh. Siguro dahil lakad din ako ng lakad pagkatapos kumain. Ayun. Dati naka-keto diet ako kaya napansin niyo na matagal yung... mabilis yung difference na medyo
pag napanood nyo yung video na medyo malaki pa, biglang lumiit. So, ganun kabilis. Dahil nga doon sa keto diet, pero hininto ko kagad. Pagkatapos nung nag-low carb na lang. Pero since sa Pilipinas, kanin. Nahirap maiwasan kumain ng kanin. Ang importante dyan, mag-exercise lang tayo. Araw-araw kung maaari. Para naman yung mga calories na burn natin. Sabay subo lang. May pa ba yung kape? Tamang-tama yung kape. Ah, sarap! Yun, pwedeng isabaw to ah. At alam nyo ba, ito pa malupit. Dalawa lang kami kakain nito. Tingnan natin kung mauubos natin pero syempre may matitira dyan. Ang maganda dito, nasa Pilipinas kami, maraming Pilipino, syempre, Pilipinas kapitbahay, kumakain ng mga pagkain na niluluto namin. Yan, pinamimigay namin. At least, walang tira. Makakain lahat, di ba? Hindi namin pipiliting ubusin. Yun. Kasi minsan, pag sa US, may sobra. Siyempre, iinit namin kinabukasan. Tatabi mo na Maraming sa tira. fridge. So, may mga tira. So, paunti-unti ubusin. At least dito, Walang mas maraming maluluto kasi mas marami tayong pinapakain. Maraming kapitbahay. Kung kapitbahay lang kayo dito, sabihin nyo lang. Yan, nasa Bacoor, Cavite kami nakatira ngayon. So, biglang marami magko-comment, no? Anong address natin? Papadala namin sa inyo. Papadala mo, sige padala mo. Kain muna tayo. So, kanin. Madumi din kami ko biya mo, tayo lang, sorry, tayo lang na makakain Tapos mamaya, mamamalengke na naman tayo. Anong lulutuin natin, no? Ito kaganda sa Pilipinas, no? Kumakain tayo ng almusal, pinag-uusapan, tanghalian na. Gusto ko magsabaw ng tanghalian. Kapon kasi nagluto kami ng arroz caldo. Sakto umulan. Naman tama, tapos ang pananghalian namin, sinigang na buto-buto ng baboy na may gabi naman. Sarap din. Siguro magtinola naman tayo. No? Tama-tama kasi yung mga kaibigan namin sa Nor, nagpadala nung mga product, mga Sinigang chicken mix. cubes, sinigang mix. Ayun, sarap subukan. Lalo sa tinola, ang laking tulong ng chicken cube kasi nagbibigay talaga ng lasa ng chicken hindi natin kailangan pukulan ng matagal. So, yun, malamang magtitinola ako. Pag tinamad, actually hindi, pareho din naman yung effort ng tinulat nilagay, no? Basta may sabaw to mamaya-maya. Ang ano lang sa akin yung sa malunggay, tamad ako maghimay. Yeah? Ikaw taga-himay ko mamaya. Himay. Malunggay. Oh. Okay. Okay? Okay, no problem, Ano? Daddy. Ayan guys, so, kakainin lang namin to At may tumutulog na ng aking telepono. Kain muna kami. Kain muna kami Kita-kita tayo guys. At maraming salamat sa pag-load ng video na to. Kung meron kayong mga comments, suggestions, sabihin lang. At kung nag-enjoy kayong makinood at makikain sa amin, sabihin nyo lang din. Ayun. At guys, so nga pala, nasa Instagram ako dun sa mga hindi pa nakakapag-follow sa atin sa Instagram, paki-follow naman ako at Panlasang Pinoy. So yan, search nyo lang Panlasang Pinoy. At kung may message kayo, mag-message kayo sa Instagram, mag-direct message lang kayo, or dito lang sa comment section itong video na to. Okay? Ayan. Huling subo para sa inyo. Huling subo. Yeah! Yun, sakto. Tan-tan-tan-tan. Yum! Sarap!